Filipino expressions when leaving for work. Anong oras ka papasok sa trabaho? What time will you go to work? Naku, mahuhuli na ako. Oh, I'm gonna be late. May balak ka pa bang maligo? Are you still planning to take a bath? Nakahanda na ang almusal mo. Your breakfast is ready. Magbibihis lang ako saglit. I'll get dressed. Handa na ba ang mga gamit na dadalhin ko? Are my things ready? May tumatawag sa'yo. Amo mo yata. Someone's calling you. It must be your boss. Mga anong oras ka ba uuwi mamaya? What time are you going home? Hindi ako sigurado. Baka gabihin na ako. I'm not sure. I might be late. Sige, ako na ang bahala magluto mamaya. Okay, I'll do the cooking later. May ibang lakad ka pa ba pagkatapos ng trabaho? Do you have any plans after work? Wala na. Uuwi ako ng maaga mamaya. No, I'll go home early tonight. Sige, sabay-sabay na tayong maghapunan mamaya. Alright, let's have dinner together tonight. Ikaw, wala ka bang lakad ngayon? How about you? Don't you have errands to do? Sabado ngayon, maglalaba ako. It's Saturday. I'll do the laundry. Sige, gusto mo bang papuntahin ko dito ang kapatid ko para may katulong ka? Do you want me to call my sister so she can help you? Mabuti pa nga. Papupuntahin ko na lang siya sa palengke. That's great. I'll just ask her to go to the market. Para dito na rin siya maghapunan mamaya. So, she could have dinner with us tonight. Aalis na ako. Tawagan mo na lang ako kapag nandito na siya. I'm going. Call me if she's here already. Sige, ingat ka sa daan. Okay, be safe. Salamat, kayo rin. Thanks, you too.